Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe, sila ay may naniniwala po akong sila ay may mabubuting kalooban. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay tungkol sa orasyon kapangyarihan ni San Benito na pang-cleansing sa buong bahay. Kung halimbawa po nakabili po kayo ng bagong bahay o lumang bahay o mga sasakyan at mga sikan na sasakyan, at yung halimbawa nakabili po rin kayo ng bahay na luma na matagal lang din natirahan, at nakatira po kayo sa bahay na matagal na po kayo nakatira na palagi po kayong nagkakasakit, kahit anong hanap buhay nyo puro sakit ang inaabot, yung pera na hinahanap nyo puro nagkukuhan po kayo sa ospital, at palagi kayong nag-aaway, nagbabangayan, wala pong araw na hindi kayo nagsasagutan. Ibig sabihin nun ay may nakatira na masamang espiritu sa inyong loob ng bahay, o nasakop ng inyong pagpatayo ng bahay. Dapat nyong malaman po, ang ituturo ko po sa inyo ay ito ay pang paalis ng mga masamang espiritu, lahat po ng kadiliman, mga anong kanyan, masamang espiritu ay kaya pong lusawin po nitong kapangyarihan ng orasyon ng San Benito. Ang mahirap po dito yung sarili mong bahay na palagi ko nagkakasakit, mahirap umakyat yung pera, makahanap ka ng konti pera ay gastos ka agad kasi doktor dyan, doktor dito, albularyo doon. Kaya ibabagi ko po sa inyo to para malaman po ninyo na hindi na po kayo tatakbo sa iba. Kaya i-share ko po sa inyo. Dito nyo lang po malalaman po sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po mag-subscribe kayo at mag-like. I-share nyo po sa iba. Bago ko po po ay shoutout po muna kay Bike Tayo Kabayan and Berlindo Palisok. Kung gusto nyo po magpa-shoutout po ay mag-comment po kayo sa baba para may shoutout po kayo. Maraming salamat po. At kung halimbawa nakabili po kayo ng bagong bahay, dapat po ay hindi kayo nakakasigurado po doon na yung nasakop ng lupa, may mga nakatira po doon na mga elemento, mga laman lupa, mga duwende na nasakupan ng pagpatay ng bahay. Hindi nyo alam, nabili nyo. Dapat po para sigurado sirwin po tayo ay blessingin po natin pang cleansing po sa buong bahay, sa pagilid-gilid ng bahay. Napakabisa po itong ituturo ko po sa inyo. Ang pamamaraan po nito ay kumuha po kayo ng isang balding tubig at isang dakot na asin. Tapos magdasal po kayo ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon ng 3 beses, ihi po sa timba ng 3 beses. Pag natapos nyo na pong ihi po, pwede nyo na pong iwisik-wisik sa buong bahay. Unahan nyo po yung mga kwarto, kusina, lahat po. Salo parte ng mga madidilim. Kung gustong-gusto po yung titira po yung mga masamang elemento, nandoon sila. Lahat po ng kahit cabinet, basta wisikan nyo. Wisik nyo lahat. Habang winiwisik nyo naman po yung tubig, ay usalin nyo pa ulit po ang orasyon. Crux Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit, Milux Mandraco Sit, Midux, Badi Retro Satana, Nun Guam, Swati Mihi Bana, Sun, Malakway, Libas Ipsinin Vivas. Yung po ang orasyon.
Kukuhan ko po sa inyo mamaya sa screen po. Dapat po pag nag-wisik na po kayo, usalin nyo ng usalin po. Ang orasyon nyo po to, kung hindi nyo po may-memorize po, ay isulat po nyo sa malinis na papel o notebook. Habang nagwiwisik po kayo ay kahit nang basahin nyo po, nagwiwisik yung isang kamay, binabasa nyo po, basta dahan-dahan lang po. Basta habang winiwisik nyo, usalin nyo ng usalin para yung winiwisik nyo po maabot ng winiwisik nyo, malulusaw po yung mga masama elemento, masama na kadiliman dyan, at pati yung mga negatibo tutunaw po yan. At pagkatapos nyo na pong maiwisik sa loob, sa labas naman po, sa labas, paikutan nyo ng labas, kahit hindi na sa malayo, basta 1 metro lang kalayo, iwisik-isik nyo sa labas para wala na makapasok na masasamang mga espiritu dyan na gustong tumira sa mga bahay, mga masamang espiritu. At pagkatapos nyo maiwisik po, pag naubos nyo na po iwisik, kung halimbawa may natira po kayong konti o kung tinatabon na po kayong iwisik, ay ibuhos nyo na po sa may kanyang harap ng bahay, saka yung sa paso po ng, kung may paso kayo, ibuhos nyo na po dun sa mga halaman. Tapos ang isunod nyo po ngayon ay kumuha po kayo ng kunting uling, padingasin nyo po, tapos ilagay nyo po sa lalagyan na may hawakan, at kumuha kayo ng insenso o bumili kayo ng insenso na kamangyan, tapos ilagay nyo po doon. Habang pinapaikot nyo naman po, isunod nyo po yun, unahin nyo po sa loob ng bahay hanggang sa matapos nyo po sa loob hanggang labas. Usalin nyo ng usalin po yung orasyon ng Crux Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit, Milux non Dracosit, Midux Badi Retro Satana, Nun Guam Swadi Mihi Bana Sunt, Malakway, Libas Ipsi Binina Bibas. Yan po ang usalin nyo ng usalin. Tapos pag natapos nyo na pong ipaikot, pwede na po kayong magkuhan. Kung may kuhan kayo dyan, halimbawa may kasama kayong mga bata, turuan nyo po silang magpakumbaba, manalangin habang bata pa sila, para matuto po silang magpakumbaba, magnalangin dyan sa mga turuan nyo po silang magdasal para di po sila kapitan ng mga negatibo, mga masamang espiritu. At pwede na po kayong tatahimik na po yung lugar na yung tulugan habang buhay. Sana po ang gawin yung proseso ay kumuha po kayo ng timba na isang basong tubig, ay isang basong timba, tapos ilagay nyo ng asin at isuwalan nyo po yung orasyon, at usarin nyo po ng 3 beses at ipakros sa timba. Pero bago nyo po gagawin po ay magdasal muna kayo ng isang Ama Namin at isunod po yung 3 beses pong orasyon. Magdasal po tayo ng isang Ama Namin. Ama namin, nasa langit ka, sambay na ang pangalan mo. Ikaw na ang manghari sa amin. Sundin naman yung kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Tawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon ng 3 beses na ihip po sa tubig. Crux Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit, Milux non Dracosit, Midux Badi Retro Satana, Nun Guam Swadi Mihi Bana Sun, Malakway, Libas Ipsi Binina Bibas. Tapos 3 beses po usalin, tapos ipo yung timba, pwede na yung musik, at isunod po yung katapos po nyo, isunod nyo po yung insenso kamangyan, usalin nyo rin po ang paulit-ulit po yung. Sana po naintindihan po nyo aking paliwanag. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe at mag-like, paki-share na lang po sa iba. Sana po huwag kayong magsawang manood ng aking video,
ang Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong matutunan dito sa aking tuturo ko sa inyo ang Hiwaga ng Pangasinan. Dito nyo lang po malalaman ang sikreto ng Hiwaga ng Pangasinan. Tuturo ko po sa inyo lahat. Basta ay kung halimbawa po ay gusto nyo po pa-shout out, mag-comment po kayo sa baba at kung po kayo dun sa baba, mag-comment lang po kayo, huwag kayong maya mag-comment. At may nagpapa-shout out pala dito na yung subscriber ko po. Shout out pala kay Bike Tayo Kabayan saka si Berlindo Palisok at sa inyong lahat, shout out po. Narito po ang orasyon na mabahagi sa inyo. Yan po orasyon ng kapangyarihan ng sabi niyo ito, pampalayas ng mga masamang espiritu sa buong bahay. At sa mga sasakyan, pwede rin po ito. At pwede rin po ito sa yung mga sinapian, di po sa tuktok, o painom po sa baso na may tubig at ipainom. Sa mga, pwede rin po ito, pantawas po ito. Pantawas po. Po. Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit Milux, Draco Sit Midux, Badi Retro Satana, Nun Guam Swadi Mihi Bana Sun Malakway Libas Ipsiner Bibas. Madali yung memorize to. Memorize nyo lang po. Sigurado po kayo. Sana po naintindihan nyo po yung paliwanag ko po. Ihip po sa isang balding tubig na may asin at iwisik sa buong bahay. Pagkatapos po may iwisik sa loob ng bahay, sa labas, at isunod po yung kamangyan. Magsindi po kayo ng kamangyan at sindi po kayo ng uling, tapos ipatong yung kamangyan, tapos ipausok po yung sa loob at sa labas ng bahay. At usalin po paulit-ulit po yung orasyon na ito. Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit Milux, Non Draco Sit Midux, Badi Retro Satana, Nun Guam Swadi Mihi Bana Sun Malakway Libat Sinemibas. Yan po, tapos kanyo. Sana po naintindihan po yung paliwanag ko. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.